Baso, baso. Ayan, oh. Kain kami ngayon sa. Nak, kain na, nak. Yan yung ulam namin, mga ano. Si Amber. Kapobre, yan lang ulam namin, pobreng kahoy. Pobreng kahoy, yan yung bagong balay namin na hindi pa nahuman. Yung dalaga ko, dalaga. Ang dalaga. Yan, dito muna kami. Kain, no? Dito muna kami gala-gala sa aming barong-barong. Yan na. Kain muna kami ng tanghalian, ha?